welcome naman diri sa atong channel, Tirok Haranistan. Hindi naman kami nagkatulong naman sila, sila ka mga no? Sari-sari mga sa patag sang Ilonggo. Sa Subong, amo ini, ang idulot namon na inyo, ining bago namon ginatawag nga banggianay. Sang babae ini kag lalaki, no? Diri nyo makapagal karon kung paano ang pagsuya ay no? Sa babae kag lalaki. Gintikuluhan namon ini, no? Nga tugsing sang tinag. Yan gali ko para gid sa inyo. Dabi-dabianay mga kautulan, amon nga kulamon ang inyo dalungan, ining ang bahanon amon pinabalapot, kabayang maigo hindi lang mamingat. Matulog magaling hanggang isang bansa, ang mga lalaki, mga patay buyan, balay sang dalagang, lagi natangla, daw sa ito ang kahalimbawa. Manugan pusa ito ang mga dalaga pulos mga ito kung ang naluyak nagtulog ang hilatan yung hila na pinataon isang nag-iinit, liligid niya pilit, kung sila mapatay, sigado ang langit, ang hilala-kalat nagkakapit-kapit. Ako yumaman kaming mga sundero, kami manapatay, ilong sa pati, at ang komisyon, sang latik, kalang sang kalata, naman naman siya. Ay araw sa unay, nagadukoy-dukoy, galakad sa dalan, kapit balitoy, uyukon sa hangin, nag-aabog-abog, ang ikakalingkoy, wala din magtabog. Pausin ikaw sang iyang kamuti, mapahaw ko, pagkay kaumahalin, sa ilang kaplo, among matang ko, ikaw ito ng ilaw. Mga lalaki, hindi masaligan, sa aga kaghapon, yara sa ilim, bisang wala warta, sige itambay lang, kag maghulat-hulat, sang tangway, sang iban. Mga babae, mga tulong-tasan, nagkakimay-kimay, maglakad sa dalan, ang hawak, may ukay, sang lalaki, ilang na pinasuhan, iting pangkianay, amon na ulitatan,
ang among tutunan. Sinsan kinaga na mga kalalawan, kabay na nalingaw, ang kamotanan tanan. Ining banggianay, amon nga utatan, kayo na kapoy na, ang amon tutulan. Sinsang ginaga na mga kalalawan, kabay na nalingaw, tanan. Sinsang ginaga na mga kalalawan, kabay na nalingaw, tanan. Okay no, amuyat to no, samtang wala pa kita, ginaulat pa nato ng inyong mga shoutout no. Amuna gindulot naton sa inyo, duha kami ni Inday Rosie no. Ina nga ginatawag amuna ang mga banggianay no, nga ginaubrabla sang una sa atong mga katigulangan. Una panon ninyo kung pangitaon gid ang mga tradisyon bla sa una no, sa mga katigulangan, amo gid ni ang ilang nga pantirmi ning mga banggianay na masamiyon ni mapanansigid sang una, banggianay sang luha, banggianay sang kanta kung sa mga himatayan no. Amo na ang ang mga tradisyon gid sa atong katigulangan no. Gani subong ginabalik-balik namon ni Inday Rosie no, paagi sa mga ambahanon no. Antes gali kita magpananay no. To gali ang ambahanon upod sa sining ambahanon. Gindulot namon sa inyo ni Inday Rosie ang ginahalat gid naton sa mga masulod no, sa mga pinalanggan naton ng mga OFW, labi na gid sa kay Ma'am Miri Ricabar nga yara sa Florida, kag subungan sa kay Ma'am Emeline Pedricusa nga yara sa New York no. Kag subungan sa kay Ma'am Gemma Moneva no, kag sa kay Tudinis na, kag subungan sa kay Ma'am Health Chances no. Mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan no. Saka labi na gid sa aton pinalangga nga suporta gid sa sining aton kaligawan no. Si Toto Edward Rivera kayara sa Canada. Ito no, condolence gid ko kung nagapakibuylo gid ang pamilya Pitzilier no, kaga sa pagtaliwan sa inuutod no. Ano labi kay kung wala man si nagabato sa kalibutan, tira na gid naman ang iyang utod siguro. Okay lang talaga pakibuylo sa iyong kalso. Okay. Dali lang no, pero Abi ko anay ko na kapasensya gid ko mga kabyanan no, kag medyo kuan kita sang kataro no. Bala niyo magaling mga kabyanan no. Dito kita bigkapon sa Timaras no, medyo na bututan kami sang tali wow. Ang katungkuan pala sa Biyernes no. Dito kami no, kay nag-attend ako to sang pag-intermission sang aton nga poblas Inday Sinini Alia Faith Pitzilier no, kay kumuna pansang ila bala sa high school day nila no. Dira sa East Valencia no. Ano na East Valencia, siguro lang na kung nalipat ako basta East Valencia National High School no. Kaya medyo naabutan kita sa ulan sa itong Biyernes, pero ginawa kita sang ni Katara. Nagapanukadok si Trangka. Si Trump. Kaya, ayun ba na daw ginatadagaan ko lang kapay-pahin. Kagapon dito kita sa festive walk man no, pag kita gali no sa atong gali ay nag-acknowledge gila ko sang mga nagkuwada sa amon sa festive walk kagapon no, dira sa Ilo Muka no.
Labi na gid sa kay Ma'am Dulce Maria V, no? Diriada, no? Na Pangulo sang Hubon manunulat bala niyo mga kabyanan. Bodo kuno binal baga taas man ang kuno sang inyong alagad, no? Kay naghurado kita to kagapon sa kumpuso, no? Kaga nagapasalamat gid ako, no? Kay abi ko anay kon daw na kalimtan dugid lang ang mga ang bahalong nga mga traditional ba sa una. Pero gapon lang nako na no nga may posibilidad gid nga magabalik, no? Ang mga dogin pangkalimtanan nato, no? Paagi sa paghimudhos mananday Ma'am Dulce Maria Diriada nga ma paano ini mapalutaw man ining aton nga mga pulong, no? Paagi sa mga ambahanon ng mga Ilonggo kung mga kumpuso, no? Labi na gid sa kay ay dito mo no? Acknowledge mo naton si Sir Noel Galon o De Leon, no? Ang PRO sang Hubon manunulat, no? Kag Assistant Project Coordinator sang Kumpuso Festival, no? Si Ma'am Dulce Maria amo inigid siya ang coordinator, no? Sang Kumpuso Festival, no? Okay ma'am, mayong hapon lang din sa inyo. Kag sa tanan gid nga mga contestant na kagapon, ha? Madamo gid nga salamat sa inyo pag-appreciate gid sa aton nga mga kultura, no? Okay, dugangin lang anay da ang aton nga shout out. Naka-shoutout na ni ng Rosa, okay pa? Pwede pa kanta kabuhi isang soldado, idol Pierre Tambal ni Villa John. Happy watching sa kay Neymar Ski, mayong hapon. Mayong hapon idol Pirot sa inyo nga duwa, God bless us. Sambal ni Marlon Lesiones. Happy watching. Si Kwan dili tayo shout out. Si Steve. Ate Rose, shout out ang bal ni Marski. Oh. Miyad nga hapon tayo Pirot kay sa partner mo kay Inday Rose. Kumusta ka mo dira hambal ni Jeffrey Aguirre. Shoutout sa kayo ng Gemma Moneva, mayong hapon. Happy watching ng shoutout sa kay Villa John. Bodoro sa siya. Idol request ako dumduma ang langit. Magiging salamat tambal ni Marlon Lesiones. Di bale magpulaw basta lang makatanaw live. Kamusta lang sa inyo da watching from Victoria, Vancouver Island, Canada. Balino Eduardo Rivera. Happy watching now. Hindi man dali nga medyo nakulo kataro. Basta makadulong lang sa mga kalingawan, no? Shout out sa kay Ninen Moneva, Mads Ligaya, Rose Canelas, ni Hilds, Migalin, antos Rex, Christine, and Gretchen watching from Singapore. Hambal ni Ma'am Gemma Moneva. Okay na, karoon naman. Okay na, no? Dali, sinta-sinta niya. Kaya mga katong yung sa no? Kaya gawala ko ba? Kaya diesel kasi ni Elias ako, no? Kaya alang-alang sila, kaya dito sila kanyang sa gitara, dito lang sila karapatapo. Pamati lang mo sa ringin. Okay no? Kaya ginapangabay din ang bahano na nag-tigulo kabuhi sang soldado. Para gin sa imo. Layo ka sa akin.
Okay, no? Muyag to, no? Ang ambahanon, ano? Patay ato ni ko, no? Napatay ang sound. Sinubat na rin. Hindi ato. Gibe? Hello. Boyang. Kasi nasa lapay na. Ang saya ito nga buli la. Ang buli. Bay man, ugot man. Taro? Ano? Hello. What? Wala. Microphone. Hello. Hello. Hari lang na yun. Ang microphone na di pa. Hari lang na. Ang microphone ng tail sila. Hello. Hello. Sound. Dito. Dito bilang buli lang ang microphone. Dito yata ko. Hello. Wala agad. Hello. Pino na pa tayo. Hello. Kasi gada. Sweet sabi. Hello. Why gid? Hello. Nag-gate charge mo niya? Way gangon sa kurente. Kamot man. Hindi. Away na siya gangon pili. Ate ara ga charge na. Para na microphone siya. Hello. Nanta naman. Amo galing ito no. Ang paano? Sa biyahe nagangilo ya ako. Nga ginta nga baykit no. Nga nagatigulo ko buhi sa soldado. Mapa huway-huway anay ang inyong alagad no. Yari naman anay si Inday Rosie. Magadulong sa Saan ko inyo. naman ang microphone? Bulos lang mo. Gibitin mo. Kasi share ko mo. Subo-subo gitla. Subo kanta ko mo.
Ikaw na ibida. Yan lang ito nakatayo. Gulpi lang gani. Ingat na siguro. Sound check. Okay, nangyari si Inday Rosy, mga dulusin niyo sa inyong banon, nagatikulo, Adugid ang sala. alugid ang isa na. Ano kaya yung pitch mo? Sabay loob at kalibay, nasakit ang gintura. Ano ba na ang lugin ng akong ay ako sa mundo. Sandalitan mo kung mabato. Nag-aagay ang lupa ko, di sana lubon gustang kubo. Kaganda singkasin ko, kay nagkabayang ko. Alugid ang akong sala, alugid ang akong sala, nga anak malayo ka, sa luyo ko nadula, sa adlaw at sa gabi, sa langit nagatangla, sa Diyos kapamangko, alugid ang Abang hindi magkakalan, pusang magkakalaho. Kalimutan ko kahapon at bangon ang subi. Alugid ang akong sala, alugid ang akong sala, nga anak malayo ka, sa luyo ko nadula, sa adlaw at sa gabi, sa langit nagatangla, sa Diyos kapamangko. Alugid ang akong sala, alugid ang akong sala, alugid ang akong sala, nga anak malayo ka, sa luyo ko nadula, sa adlaw at sa gabi, sa langit nagatangla, sa Diyos kapamangko. Alugid ang akong sala, sa adlaw at sa gabi, sa langit nagatangla, sa Diyos kapamangko. Alugid ang akong sala. Shout out din kay Ma'am Jerry, ang gabi sa Pinalit, kay Scooter, yung mga kay Sir Dennis, at sa kay Lane Agustin Diamante. Okay na? Jesus.
Lipat ako. Kuti-kuti yun. Mausap ko Facebook ko nga may ako na kaptan. So, check. Dali lang. Shout out dali. Kasi kayo ito bilang ano. Kasi kaya nagkalawan. Power. Nabasa na ni ano? Power. Gulpi na napatay. Sosa. Ay, notebook bili. Ano pa na? Nabasa na ni Divine. Notebook bili ano ba? Na? Na isa ang gamay. Hindi nag-charge. Hello. Notebook na sa lapay, hindi ginaw. Hello. Wala man di pa ito, ano? Hello. Sound. May na, ano galite, no? May na tangso. Dali lang wala pa din nga akong technician. Medyo wala ang technician na to. Ay, talagyo pa mo. Uy, meron ko tutupit pa. Gani, wala ko kabalo kung di lang nabasa. Napatay bang speaker, ang microphone. Okay, galiti kuan. Natangso iya nga kuan. Request ko na si ng Edward kang ginbutang-butangan. Salamat. Okay. Happy watching sa kay Blisilda Apyang mayang hapon. Ay, Birthday greeting lang kay Eileen Apyang kag Jubert. grasa punta. Usadas from UAE. Sa ang ginaano niya sa mga taga-barangay punta. base. Pangili, no? Sinara bata ka kasi kayo itong store kung kay... Buta. Sino? Si Blisilda. Ang buta, wala ko ka pa. Basta mo Ano? yang da sa barangay puntok, no? Dahil lang. Please ko request naman sang langit nga nagatamod. Thanks watching from England. Halin sa kay Gemma guest mayong hapon. Ubos na yung tipon mga trupa nga Ilonggo sa Scout Ranger Regiment. Makabati lang sa kanta ni mo idol pero tumbal ni Billy John. Happy watching lang kasi niya. Pwede makanta ang hampak sang gugma from Barrios Castilla sang Nueva Valencia. Happy watching. Thank you sa kay Neymarski sa pag send sang dia? $10 nga HK. Thank you, Ged, no? Okay na. Mata ko lang kita sa ano kay. Kumulan ikaw na lang shout out. Yari ko niya, no? Ito na kayo kanina yung sa Edward. Butang-butang.
Walay sapayan, isang ako payan. Walay sarap mamut sa lalang sa walay sapayan, isang payan. Walay sarap mamut sa lalang sa lalang sa sa paghinigugma. Isang pagkalitan sa adlaw ng gabi, sa oras na walang kakamay sa sa katay ay kuha
Luminos Di ko amin, ano to kaya yung pagabaya? Luwas sa kay Tuto Edward, ano kay Tuto naman? Salang. Huh? Hindi na, mo ano? Sila. Huh? Ano to kan, ano daki naman? Ano to nga? Ampak sang gugma? Kagano kaya ito? Langit nga nagatamod, sino yan na? Ang isa pa, una-una, ina to. Ilang to ko. Yung butang-butangan, tapos na eh. Oo. Di. Dumduma ang langit. Ate, nagkanta ko ulit. Di ko anay, mga biko daw, ginagawa ko kung ano to, ang dumanang kung dumduma ang langit. Amo, insakto na, okay na. Oo. Ate, ang kwanta. Kay Winnie, kuno ta na nga bata. Oo. Insakto. Ito yung gali. Okay, dahil, may yung... Good afternoon po, Idol Pirot, watching from Kuwait. Always ko gapamatis ang imong mga kanta kay Idol Kagigsang late father ko sa pa-request po. Hampak sang gugma, favorite ng tatay ko. God bless. Yan sa kay Richard Cornelio. Happy watching. Salamat sa pagkanta. Mali Marlon Lesiones. Okay na. Okay. Antes kita galing mag-ikaw na na, itawag tayo si Inday Rusi, no? Idulong naman anay ni sinyo, no? Sining, paano kay Damo, sining nagapay ng abay, bibo? Sining nagatigulubla, bulak na namutante. Ginapangabay ini pirmi, galing hindi ba naton makanta? Hello? Hello? Wait man? Hello? Hello? Basta yung kondasan. Hello? Sound. Nagalog to ginano nga. Ang gamay bla. Hello? Na? Hello? Hello? Sound. Okay na. Sinja nag-uli-uli na mula-mula. Lari no? Ang nahamutan. Ano pala, ini ang tanon, palos-palos na yung bayag laki.
Sarang ito papamukhang sino sa iyong Huwag naghalin ng aking Galing kang natulog, sining Pilipinas. Wala ka pag-alibag kapatid, lalo nagpahayag, hanggang baot kong guna. Saan kung nasayang ng nangyayari, kung magpangaloy ang tapos hindi sabi, makuha na gani gusto sa mahimahimok sumsuman sa alam kong whisky. Galang mo isang butan na ang pagpaalay sa pinagtinago. Isa'y lang kuanay sa kauga, ingon kung may bakit, naman sa tabi-puso. Piling na lang tutunin ng panghihanay, magkapoy man magkantasing tubay. Hindi kang bahalon hungod natin, balay nga makatulog, magyutay at alipay. Hindi na lang tutugin ng panghihanay, at magkapoy man magkantasing tubay. Hindi kang bahalon hungod natin, balay nga makatulog, magyutay at alipay. Diri na lang tutubining panggi, anay bangot makapoy man, magkantasing dugay.
Okay no, amo yato no nang ang paano maging dulot namon hindi ro sa inyo. Madamo pa kami sa mga paano no nga wala pa ninyo mubatian, mayari pa kami nga panggaling iti daw ginakapos na kita karon sa tempo, no? Ang inyo nang anay nga gid pangabay amo naman na mga paano no. May dulot sa inyo. Iyari ang atukin no ang paano dulot ang paksang gugman. Sa kaso ni karon mabalos Inday Rose tapos bilang natapusan na lang dahil pero no. Yari, ang paano ng pangabay, hampak sa Katamis kalipay, kasadya lalay kung kahulugan. Nanging haldura. Okay, no? Wala naman kita katingog, no? Nga ito na. Aliyo ko naman nabi nga ang iyan lang pala. Hello. Kadula-dula nga ito nabi nga paano? Okay, no? Yari naman na nagaling si Inday Rose, no? Sa iyang paano, no? Bilang matapos niya, madulot ako bilang pangatapusan ng paano, no? Yari, si Inday Rose sa iyang paano, di minor, no? No, hindi ko gawa katandas ang kids, no? Yari, ang iyan, paano, siguro,
Major gali. Kulang na oras, kulang na Pagkukulang ang pinisang ano, ako lang na nagampo. Sa tunay na pagbigo ka, kulang na oras, kulang na pagbigo ka sa salamat panahon, ako pagbuhon ang bigay sa ano, ako lang nagampo. Kulang ako na pagbuhon ng iyong pagkikuma, hindi kundi ako. Okay no, muna ito no, ang ano, hindi Rosi, nagatibulo, pula. Ano gali no? Bahay pa siguro. Kaya rin na lang gali no, iduhol naman lang naman inisin nyo, ining nagatibulo. No? Bilang pangatapusan no, ng banon, ining nagatigulo, panahon no? Para ni sa mga tahor lang. Dali lang ha. Why nising sila nga ginano namon ang mga tao ang nagano para sa nagatunghet no o kung nagano da no ini bilang panungdom lamang. Mahimo
Manalam sa kayang imungan sura ang pinahos na mamusmasa bawat kawalit sa parang Hinugay ka nun sa saway, tatay-tatay gay-gay, ang imo gani nga dagway, kasalamihan. Hindi lang ako paghilandi, kay lingaw-lingaw ng inis, kay hindi masing inuwanta, ang mapirdi. Nagkakabalak ako sa mga katulad mo ay walang simahap mamamayo sa tanayo mo nga kapagtawan bakit masulat ang iyong kawan mag-usap mo kinakaldisa sa sudan. Tatay ko lang ang tubig ko, magpunta ka man sa bilyard mo, lulugi man ang puso, pusang tako. Nagpilirot na ang mata mo, kaliis ang kulamano, kung mag-usap ka mauntat, naman ako. Ang tumuhik niya pilihan ang Billions School International isang magampang manako kahit ika may tapal-tapal lang tuhit ang bilyan ay tuhit ko ay turong-turong pangkira kakainin Panahon man ang suko, bawat ang gatas ituto, ikaw matangis pa ang huli, kapon ko. Maayugit ng malasyo, ay hindi maglibog ang ulo, ang panimalay permi pa, ariglado. Umpatan na lang ang bisyo, napokus na sa trabaho, ang kabataan biyahan, di maayo. Tudluan din nga magpasa, sa pulong ng atong Ginoo, ako hindi sila matinta sa mga bisyo. Untatan na lang ang bisyo, mapuos na sa trabaho, ang kabahan, di maayo. Tulungan gid nga magpasa, sa pulong ng atong Ginoo, ako hindi sila matinta sa mga bisyo. Tulungan gid nga magbasa, sa pulong ng atong Ginoo, ako hindi sila matinta sa mga bisyo. Okay, maraming salamat, no? Kaya medyo daw ginakapos na kita sa time, no? Kaya karoon na ulihin kami, base kay kagunggupan naman ang ulan, base mabasa naman tabla, matubang nga nga akong pangkaso. Okay na lang nga. Tugtog naman sa masunod ko Domingo, no? Diri sa atong channel, Pirot Aranista, no? Hindi lang magkalipat, no? Kung mag-share pagit iba, ang may luyag lang. Kabay pa nga, magustuhan, no? Sang atong mga kauturan. Okay, maraming salamat. Kag mayong hapon lang sa inyong tanan. Bye. Bye-bye. Guom-guom naman tulo. Nga gaw tagani ay bisan magurang ko na sa siri. Sa